Kumbaga wala rin siyang ipamana, ito kapuhang ko lang. Yes! So, sabi nga natin, sige, basta igapag po kayo, basipag po kayo, para matapos ko ng 5 years. Which is sinunod ko naman po. Pero alam mo kung natapos ko na school, kahit tapos ka pala, hindi mo yung kasiguraduhan, aasenso o kaganda buhay mo. Nainiwala ko? Yes! Doon mo ako na-realize, way back ko, nung college days, na-invite po ako ng ganitong business. Maybe yung iba bago, pero ako nung invite, ayaw na ayaw ko sa ganitong negosyo. Kumbaga ayaw ko po sa mag-invite ng tao, pupunta, magbibenta, ayaw ko ulan. Pero isa lang ang gusto ko, ewan ko kung gusto nyo, meron ko akong pangarap. Lahat ba tayo meron pangarap? Yes! May dreams ba dito? Kasi ako, kaya ako nagsipag sa pag-aaral, ginalingan ko para ako makatapos ng 5 years dahil ko sa pangarap. Pero yung isang kaibigan ko, nag-invite sa akin ng itong business, ayaw ko talagang pagbigyan. Sabi niya, bro, wala ka bang pangarap? Sabi niya, mayaman ka ba rin? And yung friend ko kasi, may kotse. Yung friend ko, kilala ko sa Cebu, pareho kami ng course, mechanical din mo siya. Actually, mayaman mo sila, pero nagkaganito mo sila. At sa akin, napakataas yung pride ko. Kasi working student ako ng college, nagkaroon ako ng Jollibee, nagdaming donut ako, nag-jogging Ayala, para lang mo talaga matapos yung pagiging engineer. Tama? O hindi ko ito linya, pero sabi niya, bakit hindi mo subukan? Alam mo, pinagbigyan ko siya, isang beses yung pinagbigyan ko. Alam mo, nung pagpasok ko, sobrang daming tao. Sabi niya, bro, upo ka lang. Pag nagustuhan mo to, pagtulungan natin. Pero pag hindi mo nagustuhan, ma'am, okay lang po yan. Di ba, hindi mo tayo kaibigan pa rin tayo. So gusto ko rin malaman, para sa inyo, just open your mind. Maybe this opportunity, pwede yung baguhin yung buhay mo. Tama? Kaya kasi siguro nandito eh. Kaya ko kayo nagkita-kita dahil gusto ko rin kita. Tama po? Yes. So maybe this opportunity, everything happened for a reason. Kaya nandiyan ka upo. Maybe meron kang hinahanap or kulang yung pinagkakitaan mo. Tama? Yes. Guys, nung pumasok po ako sa ganito, binagit sa akin pangarap. Kaso nga lang, pag tinatanong, meron mong speaker nagsabi, sino dito gustong yumaman? Mataas ko ng kamay. Pag matanong ko nga, sino dito gustong yumaman? Mataas ko ng kamay. Yung iba ayaw ko yumaman. Alam mo, naalala ko nung una, pagtaas ko lang ng kamay, hindi ko magawa. Kaso sinabi ng speaker, pagtaas pa lang ng kamay, hindi mo magawa. Pagyaman pa kaya? Yes! Tama? Napaka-may para sa akin that time. Kasi grabe ko ako 5 years. Kahit gusto kong yumaman, hindi ko mataas yung kamay ko. Engineer ko ako eh. Tama? Hindi ko maganon eh. Alam mo sinabi, sino dito gusto magkakotse? Alam mo, parang tinuturo sa akin, hindi ko alam kung ako ba talaga tinuturo niya. Sabi, gusto mong mga kotse? Mataas ko ng kamay, hindi ko talaga mataas. Bakit yung pride ko? Sabi ko na nga ba, ayaw talaga ng ganito eh. Sino dito gusto mag-travel abroad? Pinanggit ko lahat. Sino dito gusto magkabahay? Lahat ko. Ako, hindi ko talaga mataas yung kamay ko. Bakit ko? Dahil sa pride ko. Pero sa totoo lang naman, ako ay nag-gym. Ako ay nakatira sa Padilla. Ang tawag ko nila, home of the structure. Napakalito na bahay ng boarding house doon. Tama? Nag-gym ka, wala kang makain, karinderya. Pero napaka-arte ko sa ganitong business. Alam mo yung kaibigan ko, may kotse, magandang buhay, pero nagkaganito. Tama? Doon nag-realize ko, ang pangarap pala, kung gusto mo mabago yung buhay mo, dapat umpisahan sa sarili mo. Kung gusto mo mabago o yumaman, dapat sa puso mo, willing kang yumaman. Yes! Dapat dito willing yumaman? Yes! Usapan natin tonight or this morning, babaguhin namin ang buhay mo. Kaya just open your mind, pakinggan nyo ito, maybe this opportunity, pwede nyo mabago sa buhay mo. Balik mo ako sa pangarap, kasi ito talaga nagpabukas sa akin, bakit hindi ako nag-engineer. Lahat ko gusto magkaroon ng libre kotse. Tama? Yes. Sino ba namang ayaw magka-kotse? Nang libre. Tama? Libre pa. At yung history, bibigyan ng libre. Tama? Sino ba naman excited sumakay ng tricycle everyday? Nung pag-isip mo sumagawa na, yes, tricycle na naman. Tama? Yes, mag-jeep na naman ako. Lalo na sa mga babae. First timer, oh? Sino mga first timer? Diba? Lalo na sa mga first timer. Di ba ma'am, lalo na sa babae? Kung ikaw ang babae, sasakay ka ng jeep, pakabango ka, bibis ka, minsan katabi mo ang baho eh. Hindi mo pwede, hindi ka mamili, di ba? Dahil wala kang choice. Kaya masarap pa rin, may kotse ka, simpleng buhay pa. Kasi masabi ka, simpleng buhay, makakain ka lang 3
okay na daw yun eh. Pero hindi okay yun. Ang simpleng buhay mga ganito, pagising ko sa umaga, tatawagin mo driver mo. Manang driver, pwede ba palabas ng natin yung sasakyan? Tapos makulit yung driver mo, babalik. Ma'am, anong sasakyan ang ilalabas mo? Di ba? Sabi mo, ilabas mo yung bago nating Explorer. Tapos balik mo dito yung driver mo. Ma'am, anong plate number? Wow. Tama, yun siya. Di ba? Tapos pag binanggit mo, marami, yun yung simpleng buhay. Kasi maraming mga tao may kita mo sa labas. Bakit dalawa, tatlo, apat yung kotse? Bakit ikaw wala? Hindi ikaw yung tatabi mo. Tama? Bakit yung iba, taga-Marilisa, ang lalaki ko ng bahay? Bakit tayo ang liit ko ng bahay? Tama? Pare-pareho kayo may pangarap. Maybe sa kanila, malaki ang pangarap. Tama? Pare-pareho naman tayo anak ni Jesus eh. Diba? Upon the soul sinasabi, huwag mong tipirin. Kung merong opportunity na maganda, babaguhin ang buhay mo, huwag mong hindihan. Tama? I-grant mo lang. So lahat po yan. House and lot, sarap magkaroon ng bahay. Sarap magkaroon ng savings. Yung hindi ka mga problema, yung nasa bangko lang, bahala na kung aanin ng pera sa bank, madulog na lang siya dito. Tama? Yung pagkakaroon ka ng travel, ang sarap kayo magbiyahe sa Pilipinas. More fun in the Philippines, including abroad, Hong Kong, Singapore. Ang sarap mo magbiyahe. Tama po? Kasi sabi nga nila, pag nagka-travel na wala ko ng stress. Tama? Yes. Ang sarap po magbiyahe. Ang tanong lang, ilang bansa na ba napuntahan mo? O ilang lugar na mo ba? Ilang isla. Tama? Ilang isla na mo napupuntahan? Lapu-lapu. Tama? 7,107 island ba? Ang Pilipinas? Pag ano mo yun? Pag High tide. high tide. Tinaro na sa akin. Ang sarap po magbiyahe. Tama? And, eto ho, magkaroon ng education plan para ho sa mga anak mo. Eto ho, lahat ng pangarap halos ho ng pamilya o isang tao. Ang tanong lang ho nito, sabi ho nila, libre ho mangarap. Tama? Libre mangarap. Ang tanong, libre ho ba kotse? Libre ho ba bahay? Libre ho ba mag-travel? Yung education ng anak mo, libre ho ba? Di ba hindi? Meron ho siya malaking perang punan. Tama? Eh, paano mo maabot yung pangarap mo kung anong paraan? Una, pwede ho empleyado. Paano mo maabot ang pangarap mo pag empleyado ka? Meron mo bang yumaman sa empleyado? Meron. Wala? Ha? Sino hindi ka mga empleyado? Aso na kamay? Eh, wala palang yumaman. Datadyan ka pa. Ikaw naman nagsabi, wala mo yumamang empleyado. Meron ba kayong kilala? Meron mo akong kilala eh, pero napakaganda mo yun eh, Secretary Congressman. Yumaman eh. Hindi ko alam anong meron. Tama? So, pagiging empleyado, kayo nagsabi, wala akong yumaman, and not against employment. Kasi lahat ng iba, nagsimula ako sa pagiging empleyado. Pero kung ikukumpute mo, kaya mo ako hindi naging empleyado, kasi minimum mo ba sa Cebu 10,000? Below. 10,000? Below? Gawin ko 10,000, sige rin sa akin after. Okay, 10,000, like compute ko na lang 12 months, 120,000. Yun yung kita sa pagiging empleyado. Assuming, magtatrabaho ka 30 years bago ka mag-retire. Tama ho? 30 years, magkano yung income mo? 3.6 million. Tama ho ba? Yes. 30 years from now, imagine mo ma'am, ilang taon ka na ngayon? 30 years from now, your money will be 3.6 million. Sagad. Imagine mo kung ikaw ngayon, ako 32 years old na ako, pagdating ko ng 62, 3.6 million, do you think kaya makibili ng kotse? Kaya ibili ng bahay? Baka hindi na ako makapag-drive din, mahihilig tuhod ko yan. Kung second floor yung bahay ko, hindi ko na kaya nakakyatin. Tama, 3.6 million. O sino sa atin dito makapag-save ng 10,000 every month? 10,000 every month. Lisod kaayo. Sige, hindi ho ako manghihingi. 10,000 every month. Ha? Payslip lang. Payslip lang. Wala makapag-ipon, 10,000 every month. Hindi po na payslip. Guys, ang hirap pala. Ibig sabihin, hindi mo abot pangarap mo. Yes. Ano pangarap mo? Kantayin ko True. lang. Kantayin ko lang ang pangarap mo. Yes. Pangarap. Oh, magi. Kung sa'yo, ituloy mo. Tama, kasi ibig sabihin, ang hirap mo ng pagiging empleyado. Yep. Mahirap po eh. 30 years from now, eto, imagine mo, kaya bakit ka pa magtatagal? Bakit hindi ka maghanap ng extra income? Pag negosyo ka, business so, nakikita sa labas, marami mong imaman. Negosyo. Tama? Pero in business, kailangan mo kumita ng malaki, una ng malaki para kumita ng Malaki. malaki. Ganun po yung negosyo. Kailangan una malaki para kumita ng malaki, pero meron din po siyang malaking Risk. risk.
Okay lang mo yan. Kasi lahat ng yumaman, kung gusto mong bago buhay mo, dapat risk taker ka. Dapat sumubo ka. Huwag kang matakot. Kasi marami ko sa atin mga Pinoy, pag negosyo pag-uusapan, hindi pa nga tinayo. Uy, pare, mag-negosyo tayo. Eh, paano pag nalugi ako? Hindi nyo pa nga tinayo, pag lulugi na yung usapan. Tama, huwag nyo na itayo, lugi na yung sinasabi. Tama. Dapat baguhin mo yung mindset. Eh, pare, paano ba natin palakihin yung business? Pare, paano ba tayo mag-i-expand? Dapat ganun ang thinking mo. In negosyo, malakas ang loob, yun yung kumikita. Tama, magandang negosyo. Alam mo, etong business, singleness eh. Walang trabaho kayo ng empleyado, walang trabaho, walang pasok, walang income. Tama? Business, maganda ho yan. Ang maganda ho ngayon, yung tinatawag natin franchise. Maganda ho yung business na franchise. Yes. Maganda ho ang franchise na negosyo ngayon. Bakit? Ang franchise ho, meron na ho sa sistema. Kasi sabi nga nila, yung negosyo, kahit malaking pera mo, kahit malaking puhunan mo, pag wala kang skills, wala kang experience, minsan mawawala din yung puhunan mo. Tama? Kaya yung iba, naghahanap po sila ng franchise. Bakit? They have the system. Ang gagawin mo na lang, babayad ka, meron ng sistema, hindi ka na mag-iisip paano gawin ng ganito, paano yung forma ng store mo, bakit meron ng sistema. Ang pinakamaganda ng franchise mo ngayon, ito ang pinakamaganda, Jollibee or McDonald's. Maganda yung franchise? Yes. Maganda? Yes. Ang tanong lang po, magkano puhunan? 35 million to 50 million. Ow. Maganda? Maganda. Pangit. Maganda. Sino meron 35 million to 50 million? Pwede wag muna natin pag-usapan ito. Okay. Tama? Guys, meron po akong alam. Ito, pangatlo, una empleyado, pangalawa business, para mapagpangarap mo, pangatlo, napakagandang negosyo. Maliit ang puhunan, pwede kang kumita ng malaki. Okay lang? Yes. Maliit na puhunan, pwede kumita ng malaki. Ano ho itong business na to? Ito yung tinatawag na MLM business. Okay lang, MLM business? Multi-level marketing. In other words, baka hindi ba natakot? Networking business. Kahit tanongin niyo si Bill Gates, kung gusto niyo mag-start again in the business, sabi niya network marketing. Napakaganda negosyo, maliit ang puhunan, malaki ang pwedeng kitain. Napakaliit din po yung risk niya. Alam mo, ang mga yaman o, ginagamit ko yung MLM. Ang ano ho talaga niyan, sekreto ho, paano yumaman, yung tinatawag ko nila, law of leverage. Ito ko yung sekreto, bakit ko yumaman si Henry C. Bakit ko yumaman yung McDonald's. Meron mo silang ina-apply na hindi mo alam. Yun kung tawag doon, leveraging concept. Familiar ho sa leverage? No. Etong leverage concept, tinuturo ko ngayon sa Lasal, sa Ateneo, sa Harvard. Hindi ho masama. There's a really good business. Kahit magkasabay sa mga libro, sinasuggest ko nila, kung gusto mo talagang yumaman, you need to use the leveraging concept. I-explain ko ha kung paano yung leveraging concept. Saan yung pagbulan natin? Kunti lang ho. Kasi ito ang nagbigay na idea, bakit pala yumaman yung mga mayayaman. Sa hindi ko familiar sa leveraging concept, ito na lang po, dalawang magbabalot. Gawin ko na akong Pinoy. Dalawang magbabalot, pamilyar. Ito ho si Juan. Juan Tamad. Ito ho si Pedro. Pedro Masipag. Tama? Dalawa ho magbibenta ng balot. Ito ho si Pedro, sabi niya, ako lang ho magsisigaw. Ako lang ho magbibenta kasi ako lang magaling magsigaw. Di ba? Ito naman si Tamad, si Juan Tamad, medyo madiskarte. Lahat ng kainuman niya, katongits niya, kaibigan niya, kapit niya, di ba? Kainuman niya yung Imperator Light, lahat ng kakay niya, tinawag niya, pare, ang gagawin natin, magbibenta ho tayo ng balot. Diba? Pag ho kayo nagkabenta, re-remit sa akin, bibigyan ko kayo ng komisyon. Okay? Etong dalawa, pareha nagtatrabaho. One day, isang araw, nagkasakit yung dalawa na ulanan. Nagkasakit yung si Juan, nagkasakit yung si Pedro, hindi kasi nagkalbiksi. Okay, nahulanan mo yan. Eto po si Pedro, may kita pa? Wala. Na. Si Juan may kita? Yes. Siyempre, kasi mag-remit po yun. Tama? Pag remit po niya, nakatalsikan ko ng laway, nagkasakit din, wala rin kalbiksi. May kita pa? Yes. Eto po, nag-remit ng pera, nagkasakit din, may kita pa? Eh, meron pa. Ito po, nag-remit ng pera, nag-remit, meron pang kita? Meron pang isa. Bakit ito pag nagkasakit din, after mag-remit, may kita pa? Wala na. Meron pa. Gumaling na ho si Juan. Pag-remit ng bitsi sa nag-remit din. Joke lang. Anong point ko? Anong point ko? Kahit gano'n kagaling,
kahit gaano ka kasipag, kahit gaano ka kalakas ngayon, pag ikaw lang mag-isa, hindi ka yayaman. Yes. Tama? Eto